Wala di ano. Account na naka-open. Nasaan siya ano? Yo! Wait na, siniset up pa. Okay na. Good morning po. Hello po sa mga viewers. Hello na baba. Nasaan ba yung leg ko? Hello na. Hello po! Merry Christmas! Ma? Ano to? Nakatulungan si papa mo. Ma, ano to? Hello na rin na. Ito. Pilihan mo lang. Hello, magandang tanghali. Merry Christmas. Live muna tayo. Wala tayong pang-upload. Tinula. Maulan po dito sa Bicol. Ano na yung cellphone isa? Nandiyan ako titingin sa cellphone na kabila ng mga comment. Kasi naka-talikod yung ano natin. Yung cellphone. Basag na kasi yung screen yan sa harap. Kaya malabo pag iharap ko yan, malabo. Okay lang mo. Wait na, wait. Na-open na. 5 viewers na sila. 5 viewers, hello. Sinain mo mama. Bawang? Ba't wala nga dito? Si Bibi is yung bilabulin ko sa susunod. Ba't ano to? Yun mo. Wala nga yung ano. Sira nga yun. Sira. Restart mo nga yung cellphone na yun. Yan, pinto-pintuhan lang. Grabe yung ulan, no? Okay na. Pero mo. Abo ko. Kaya lang kagabi. 2 viewers. Yes. Hindi ko lang makita pa mo doon. Magkano ng karo mo. Hindi. Yun, iwawalay ngayon yung ano, yung team. Bakasyon. Bahay muna tayo. Kulang mo ko na. May yung ano ma? Sibuyas, ready mo na. Yan na. Ilan na? 2 viewers. Magay mo sila ng ano? Merry Christmas. Merry Christmas! Walang thumbnail kasi yung ginawa mo. Nagluluto yung cellphone mo.
Basag ng screen. Luto kami ng tinola. May sipon ka. Malamig na kasi. Atching ka ng atching. Luto ka sa kanila. Ganyan lang. Nahihiya ako. Pero pag ano, ang daldan. Live. For viewers, hello po. Merry Christmas. Happy holiday po. Hindi tayo magluluto ngayon ng ano. Ang handa. Kasi nung nakarang taon, ano lang, hindi naman naubos. Ano lang tayo? Ulam. Ulam na lang. Tsaka fried chicken. Oo. Tsaka bili tayo ng ano yung tinapay. Sinabi ko sa'yo sa video. Ano gusto mo? Ang palalan, parang ice cream yun. Ay, sa ano? Kila Ano ba ano? yun? Kila nene. Yung alin? Palalan nga yun. Yung alin ba? Ha? Yung alin ba? Palalan nga yun. Graham. Graham. Hingi na lang tayo dun kila nene. Ay, doon, tanong lang po, bakit wala si hotel mo sa Christmas party? Nagkasakit po yun. Nagkasakit po si Otol. Yung Christmas party po. Pasensya na po, hindi siya nakapunta. Hindi siya nakapag-update kasi. Oo. At sana, ano, di ba, maunawaan mo. Merry Christmas po sa inyo dyan, sa inyo lahat. Ingat tayo. Di mo pa, Ngayong paano, palit na yung taon. Ingat. di mo pa nabibigay yung ano, Yan ba? yung regalo ni Pula. Ano? Okay na siya ngayon. Nung ano lang yun. Natapat pa nga, nagkasakit. Buti nga ako noon, nakahabol pa nung umaga ng Christmas party kasi ako yung nagluto doon ng malingki. Magdamag, talagang bagsak yung katawan ko. Buti si Kagatcho ay si Kagatcho yung sa akin na pumunta. Nagising ako. Doon sa chat, nag-chat siya. Tol, habol ka dito, tol, sabi ni Kagatcho. Kasi nandito na kami lahat. Yun. Naligo ako. Mga bandang 2:00 na ata yun ako nakapunta. Kung ano lang sana, hindi na ako makapupunta nun. Kasi puyat talaga. Pagod. Buti nga, tinulungan ako nung dalawang pinsan ni Mrs. na isinama ko. Si Kuya rin ata yun. Yun, Kuya Rene. Merry Christmas po, Kuya Rene. Shoutout po sa inyo lahat dyan. Ang buong family mo. Yan. Luto tayo ng tinola. May malunggay para masustansya. At nakapamili na rin ako ng prutas. Peras. Saka orange. Apple. Mango. Walang manggong bibi. Para- Mga lahat. Favorite ko talaga yung mango. Masarap siya. Kala ko yung kukunin yung prutas, yung pala. Wala ka talaga. Pupunta ka na. Ligaya. Ano handaan nyo dyan? Kaya rin Ano handaan nyo mamaya? Yung shoutout sa lahat ng mga sponsor dyan. Shoutout po sa inyo lahat. Happy holiday po sa mga, Kaya Jojo, sa mga kapatid nating Oh. anak. Miss Inuesi, Merry Christmas po. And Kuya Albert, lahat na sponsor. Merry Christmas po sa inyo lahat. My viewers, hello. Happy holiday po sa mga kapatid nating Muslim, yung IMC.
Comment tayo. Pintuhan. Five years ba? Merry Christmas Idol. Pasko sana Idol. Pasko sana Idol. Kaso, namatayan kami Idol. Pasensya na. Pinsan ng nanay ko. Oh, condolence ko Ernie. May patay pala kayo. Grabe yung ubo ko. Paus. Kaya kagabi, nagpahilot ako. Habang wala pang trabaho, pahilot muna. Dikit yung ubo. Pawis siguro ito natutuyo. Tapos pag uuwi, nauulanan. Kasi paano yung ulan? Naipon na. Halos 3 weeks na nag-uulan sa amin. Ngayon lang medyo Ano daw to? Ulan pang mayaman. Paano naman yung ulan na mga pang mahirap? Ha? Ulan nga eh. Hindi tayo makapaglaban ng mahal. Yung sinampay ko, kasi kagabi naglaba ako bago nagpahilap. Siguro matutuyo yan. Lalaba pa sana ako ngayon. Lagyan na lang natin yung labahan natin ng Christmas light. Parang meron tayong Christmas tree. Tambak eh. Wala pa akong design. Wala pa akong Bukas na lang tayo pumunta doon sa ano. Pasko na naman, laruan sa sana'y malaman mo ang pag-ibig ko. Okay. Fast time na. Ano Ano na? na yan? Aga pa. Aga pa. Meron na, anak. Yun po sana yung gusto ko ngayon. Ulam lang tayo kasi hindi naman naubos mo. Yun po, ihaw. Spaghetti. Spaghetti kasi nung nakaraang taon, McDonald's. ano lang, nasira lang. Tapos lahat naman may handa. Pag inalok mo, may handa naman sila, doon nga sa amin, di nauubos. Hindi. Kaya plano ko na lang, yung di na gaano gastos para pag pagpalit ng taon, may pera tayo. Ganun lang yung ngayon. Simple lang na, no? Handa basta importante mayroon. Mas gusto ko nag-endang Christmas. Kain lang, kain. Spaghetti, kung magluluto ng spaghetti, di naman ako kumakain ng spaghetti. Pancit. Gusto mo pancit na lang. Ano? Ano na lang? Yung ano? Kanin na lang tapos Ano yun? Yung ano? kalderitang manok. Sotanghon ba yun? Sotanghon, oo. Oh, yun lang ang dapat kaya rin eh. Laban lang talaga. Tiwala lang. Sabi ni Iguano ulit, tiwala lang daw. Alan Lastimosa. Merry Christmas, Idol. God bless. Oh, same to you po. Merry Christmas din po sa inyo. Ingat kayo Merry dyan. Christmas. Happy holiday. Ano lang gawin mo na, live mo na. Wala tayong pang upload. Hindi makalabas. Balang ko sanang magliwalim ngayon kaso hindi ako pwede mabasa. Baka dumami. Pag bumasa na, basa ako. Pahilot. Bukas siguro magliliwaliw ako. Gala-gala kung saan na pwedeng mag-vlog. Abang-abang na lang.
Sige na, mag-ano ka na lang. Ano, siguro. Ako na lang. Lagi ko buko. Tinulang masustansya. May ano sana mo doon, no? May nakita akong papaya. Papaya. Isang piraso sana. Ano sa kabila? Katabi nito. Kaso hindi sa atin. Humingi ka sana. Kukuha sana ako eh. Kaso wala yung may-ari. Ano? Pwede ba? Kutsibis ito? Bawang-bawang eh. Tapos na lang. Ako na lang. 6 viewers, hello! Ang katulong ko yung asawa ko maghimay. Merry Christmas and Happy Holiday po. Mamaya po. Mamaya. Pasko na naman. Ano yun yung... Merry Christmas sa mga OFW. Mga kababayan natin na mga OFW. Saan man sulok ng mundo. Merry Christmas po sa inyong lahat. Ingat-ingat tayo, ingat-ingat. Comment tayo, mga idol. Pintuhan. Mga gusto magtanong. Yung itapan. And viewers. Ang masarap na ano yun. Marinate ko na pala yung chicken. Para mamaya. Magpiprito mamaya ng chicken. Ito na lang kayo ng bukas. Balik kaya natin yung yung business natin na pinitong pagpasok nitong taon na to. Kaya mo? Kasi, kasi, aalis na naman. Mamarinate ko sa bagay. Di pa tapos kasi yung ano niya. Siguro pag natapos Pag na tapos na kasi, yung pag na-operahan ka na. Pag okay na ang lahat. ano kasi, titigil yung negosyo. Kumbaga imamarinate ko lang. Oo, kaya ko yan. Tapos ikaw na magpiprito. Oo. Mabinta yun eh. Kagabi nga may nagsabi sa akin na ibalik na daw yung natin tinda kasi na na nila yung yung sausawan natin. Yung gravy. Yung gravy. Mabinta yun yung namin. Sabi ng pinsan ko yung isa. Sinusuportan din tayo ng mga ating pinsan. Tapos sabi ko, mahirap magsabay ng negosyo at aalis na naman ako. Siguro sabi ko pag gumaling na, next year. Maganda yun, mabinta yun. Ano na lang kaya? Kuha tayo ng tagaluto. Pag may puhunan. Para doble yung doble yung kita. Ako magmamarinig tapos may tagaluto tayong babayaran lang. Kasi ako paalis-alis Pwede yun, extra income yun. Tingnan natin ano yung kaya. Mahirap magsimula ng negosyo hindi mo nakikita ang kaya ng kaya ng isip, hindi kaya ng katawan. Hirap. 7 viewers. Grabe yung
Yan ang tubig mo. Online 21. Okay na yung luya? Yung, okay na yung luya na yan. Yan naman mo. Dikdikin mo. Dikdikin mo yung luya. Isa? Oo. Patis pala. Walang patis. Ano, bawang, hindi na. Ah, ganda talaga. Ganda talaga ng baso. Salamat yan. Get out. Vince Works. Salamat sa pabaso. Ulit-ulitin ko Lakas na yan, hina mo. sa'yo. Kahit kailanman. Mali kasi yung ginagawa mo. Ililipad din eh. Panipisin mo muna bago mo ganyanin. Yan. Huwag mo pitpitin na buo. Lilipad din. Panipisin mo. Hindi ang lilipad. Okay. Ano pa? Ano next? Wala kasing ano doon ah. Walang... Magpansit na lang pala tayo. Kahit konti. Yung pansit Wag na. canton. Kanin na lang. Yung pansit canton masarap yun. Tulad nung isang taon, alas 2 na, di pa ako tapos magluto. Tapos yung niluluto, di ko naman makain. Kanin lang naman ako. Ako yung nagluluto. Kung gusto nyo, kayo magluto. Ano lang tayo, simpleng ano lang. Tapos pagka matutulog na rin na naman. Kinabukasan na lang ulit. Baka tayo magluto ng tanghalian. Ilalagay na naman sa rip. Ilang araw dyan sa rip. Sayang lang yun. Gastos. Eh, nakagawa ka yun ng ano? Yelo? Yelo? Nakagawa ka ng yelo? Pasok po tayo, pasok. Kulang sa'yo at ihaga ko mga halik mo na kahit tamis. Kita ko mamaya pagkain. Bawasan ko yung labahan na yan. Pangit kasi maglaba. Gusto ka maglaba ubusin. Kaso pag sayang na yung pagod. Bumabaho. Mamarinit ko sana yung pipirituhin mamaya. Ako na mamaya, ako na. Mamaya. Yung tanghalian na muna natin asukasuhin. Kunin mo muna itong manok. Mildred Pisado, morning paring Jason. Hello po, good morning. Merry Christmas po. Sa buong pamilya niyo, Merry Christmas. In advance, Happy New Year. Happy holiday. Ano po yung ano, handa nyo ngayong Pasko? Ano na lang? Dapat pala di ko na pinachop yung isang ano eh. Yung isang chicken para buo. Yun nga yung sinabi ni Baby. Yung gusto na. Ha? Daman na. Ano gusto mo na yung buo? Na Sabi kasi ni Baby yung gusto niya daw yung chicken yung nakadapa. yung tulad ng isang taon? Chicken yung Kaya mo yung walay na chicken? Gusto niya yung nakadapa. Nakadapa ba? Ano mo nakahiga? Yan pala di ko pinachop di mamaya, bili tayo ng buo. Ano yung ano? Bilis na naman lutuin yan.
Kung gusto mo yung ano na lang, yung parang steam, yung may sarsa. Bilis yung parang ano yun, parang lasang andoks. Ano yan? Merry Christmas din sa family mo, lalo na sa asawa mo at anak mo. Yun, salamat po. Ma'am, Merry Christmas daw sa inyo. Na, Christmas po. maulan po dito sa Bicol. Merry Christmas po. Happy holiday po sa mga Napaka-lakas ng ulan. sa inyo po. 9 viewers. Hindi, kadami na nila. Dami na. Dati 7. Dati nga wala eh. Dati. At ano pala, Okay. naalala ko. Yun, salamat po sa mga viewers natin na patuloy sumusuporta. Nakalimutan ko nung 22 eh. Nung magla-live sana ako nung 22 para magpasalamat sa inyo na patuloy kayong nanonood ng aking vlog. Hindi ko nagsasawa. 1 year na ako. Kaka 1 year ko pa lang nung 22 sa pagbablog. 1 year na pala ang vlogger eh. Kasi nagsimula ako nung dun kay Rika. Yung house blessing. Ako nagsimulang nag-vlog. Na pinagawa ko ni channel. Dapat yung naisip ko na channel ay ka-business. Now sabi ni Kuya Noli ay marami na yung channel na ka-business. Kasi yun sa gusto ko kasi nagninegosyo tayo may business. Kaya sabi nila akin, isipin na lang ng ibang pangalan. Tapos sabi naman nung kapatid ko kasi siya yung gumawa. Ano na lang, ipangalan mo na lang sa channel mo ay Paring Jason. Kasi malapit ako sa palakaibigan ako eh. Daming dito natin daming tambay. Dami nating mga kakilala. Dami ka natin kumpara. Ang dami ko na rin inaanak. Yung naisip ng kapatid ko, ang dami mong barkada, Paring Jason na lang. Kaya yan, naging nabuo yung Paring Jason TV. Nakaisip niya yung kapatid ko. Salamat din sa kapatid ko na nag-asikaso ng ating channel. Hanggang ngayon. Siyempre sa mga viewers, maraming salamat. Di natin akalain na naka 1 year na. Tapos pagkatapos nun kaila Rika, kasi magdamag yung lutaan nun. Yun ang pinakauna kong upload. Papakunin ko sa ito. Tapos nagsimula na dun kay Mary. Pagdawa ng bahay ni Mary. Nag-iisang taon na rin yung bahay ni Mary. Tapos, na-monetize ako. Doon na sa pagsama ko kay Kuya Noli doon sa Bulacan. Nung magmamahal na araw. Doon ako na-monetize. Nung nag-drive ako, palitan kami ni Kuya Noli. Doon tayo na-monetize na. Noon, nag-umpisa na, nakasahod na tayo. Malaking tulong din yung YouTube. At siyempre, sa inyo mga viewers, napakalaking tulong niyo po. I love you. Sa inyong lahat. Ako din, 1 year din ako nakasubaybay sa Timbaway. Yun. Salamat. 1 year na rin yung nakasubaybay. Kasi na 1 year na yung bahay ko Erika. Hanggang sa pagkatapos kay Mary, lumipat kay Labadit. Pagkatapos kay Labadit, kila kila Gwen, kay Mura. Dami. Ngayon kay Chin na. Lang. Sana subaybay lang tayo. Maraming salamat sa inyo. Ang luto na. Mga yung
At doon na tayo sa kusina. No! Nakaready na yung lutuan. Pwede na to. Balik ko sana lagyan ng ano, papaya. O kaya sayote. Kasi wala akong nabiling sayote. Minsan lang may nakita akong papaya eh. Pagilid ng kalsada. Pero hindi ko nakita yung mayari. Hindi naman tayo pwede basta pumitas dyan. Pero kung nandiyan mayari, makakahingi sana ako. Gusto mo kita? Gusto mo ba ito? Oo. Loto na at nakasain na. Yun. Wow. Sarap ng kanin. Okay na? Tara. Ito lang kita ako. Di ako sanay na ano. Parang inaantok tuloy ako. Na hindi makaligo. Hindi ako sanay hindi makaligo pag umaga eh. Kahit walang pasok. Gusto talaga nakakaligo kasi parang nakakatamad gumalaw pag daw nakakaligo. Bili ka ng mantika. Hindi tayo Bili pinagpasa. ka ba ng mantika? Wala eh. Bili ako. Bili ka naman ng mantika. O yun pa, nakalimutan ko. Ay, ubo. Ay. Pero sarap ng tulog ko kagabi. Kasi nahilot tayo. Talagang sarap ng tulog. Nagbantay tayo ng tindahan. Kasi daming bumibili. Mga alak. Lalo na mamaya, daming mamimili niyan. Kasi may mga nagiinuman. Yun, ingat-ingat tayo sa mga mga paputok. Sana wala namang walang mga pinsala ng mga paputok ngayon. Lalo sa bagong taon. Nagutom na kayo, nak? Gutom na kayo? Di pa? Nine viewers, hello po sa inyo lahat dyan. Merry Christmas. Ano yung ulam nyo? Mga idol, ano ang ulam nyo dyan? Ako ulam ko nga na kalderita. Ay, kalderita. Tinula, mamaya pa yung kalderita. Gabi. Tinula. Dun sa ano, galon? Okay na dun. 11 viewers, Kwerny. Shoutout sa lahat na viewers ni Paring Jason. Ingat kayo. Yun. Sa mga silent viewers dyan, maraming salamat sa inyo dyan. Sa mga buzzer, I love you. Salamat sa inyo. Merry Christmas. Nagluto na tayo. Magparang mo ano? Doon na tayo sa lutuan. Lipat tayo. At mamaya, dito. Aliko, sakit talaga ng likod ko. Ngayon pag hindi ako nakakatayo ng maayos pa. Matagal na nakaupo.
Ki? Saka po ka sa lumpas. Si Lula. Tinula ni Lula. Kuya rin. At sa lahat ng basher, shout out na rin sa inyo Merry Christmas. Mahal natin yung mga ano na yan, mga basher. Malaking tulong din po yan sa atin. Kasi updated po yan sa mga vlog natin. Pagkakagayak po yan. Normal lang mabas. Mga artista nga. Nababas. Po. Bukas tayo mabili ng present. Opo, birthday na mamaya. Saan yung ano? Ano ba yung titinulayin ko dito? Ito lang, konti. Yung nakagdala tayo. Ayun yung pinakatungkol. Ito yung nakagdala tayo. Asan yung ano? Bantang cake. Yung may tabak. Piliin mo yung may tabak. Bakit? Bantang cake. Hmm? Konti. Ito ko. Di. Dito na lang. Huwag na maglagay ng mantika kasi magmamantika naman to. Yung bandang cake na lang. Gawin mo. Yung bandang fit. Yan na lang papalabasin ko yung mantika. Huwag na tayong maglagay ng mantika. Kasi may mga ano naman to. May mantika naman to. Hindi na may pipiltuhin. Ha? Kasi kung saan naman nagmamantika to eh. Lalabas din yan. Oo. Ay na yan. Okay na eh. Okay. Okay. Ice cream yummy. Ice cream good. Doon mo kaya ma. Parang malapit naman sa akin yung gusto. Okay lang yan. Okay lang. In viewers. Tubig. Against the light kasi. Buka. Mag-asawa. Pipiliin ko. Ang pipiliin. 12 na sila, ang dami na yan. Oo, dadami yan. Mga busy po kasi yung iba. Ma, itong, ba't inano mo yung, ano, Ayan. wings? Okay lang. Sasama ko ito dun sa akin. Tapos natin yung sarili niyang mantika. Kung baga, gigisayin natin siya ng sarili niyang mantika. Parang tayo, ginigisa tayo ng sariling mantika. Aray, ano ko. Pag lumabas na yung mantika niya, masasan niya, no? Parang ang kunti. Okay guys, mamaya kakain na. Ano, basta yung mantika niya. Ito taba. In viewers. Para makita.
mamunas mo katawan. Meron kasi kumain ng grabe yung mantika. Dati na ako naglagay ng mantika dito sa ating pinula. Pwede ba? Pwede na ito kapan? Roon? Hindi ba makakalimutan? Nalagay na rin natin yung luya. Sangkot siya lang ngayon na bagya. Ngayon kasi nakasawa ko ng patis. Masarap sa pagpatis. Ganyan lang yan. Ano yan eh? May, Parang, may mantika na siya. parang may napanood ko Lala na kabalik ko nga sa kata. Share ko muna, sabi ni Kuya Ernie. Salamat, Kuya Ernie. Tulog pa. Hilbiyaba. Ay, naku. Excuse. Kulimlim talaga sa labas. Ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa'yo? Bakit ba naman kailangang lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang. Makuha ka ng ano doon, ma? Baka piling ka. Sana ngayong Pasko maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig ko. Kahit wala ka na. Pausap ko. Ano? Saglit. Asan na? Yun sa team. Shoutout sa inyo. Ingat kayo dyan sa ano man ang ginagawa ngayon. Yung Team Paway. Parang ano ngayon ah. Birthday ata ngayon ni tatay ah. 24. Parang ngayon yung birthday ni Papa ni Kuya uli. Yun, happy birthday. Kay tatay. Kay Papa ni Kuya uli. Sarap. Sinula. Lumabas na yung mantika. May mantika ng sarili oh. Pagkita ko sa inyo mga paring Jason. Sarap. Ating niluluto. May sili. Wala nga sili. Dahon ng sili sa ano. Ay, sili. Ang pinakang masarap dyan. Sa ano na lang kayo mag-diet? Pag nagbagong taon na. Six viewers. 5 viewers. Dami nanonood ah. Lagyan na natin siya ng tubig.
Sarap ng ulam. Ma? Ma? Ay, nakalig pala yung agad yun. Sorry. Ma? Isa ba? Para maghigop-higop tayo. Pero min, nalakas talaga ng ulan. Ay, nako. Ano ba yan? Isa pa? Kunti lang yung sabaw. Isa pa? Sige pa. Kunti lang tapos mamaya ubos. Para maubos yun. Ubos talaga to. Alay ko agad, Cho. Kasabay. Ayun, maraming salamat sa mga sumusuporta sa channel ni Gagatcho. Ayun. Number 1 pa rin Gagatcho. Siyempre, salamat sa mga nagpapalipad, mga sponsor na nagpapalipad na mga sumusuporta. Dahil sa inyo, at number 1. Mga viewers, ano daw kagabi dun sa live ni Idol Japper? Mayong takip, ma? Parang mo ang takip. Akin na. Ito yung malupit dyan. Nagpapasustansya yung malunggay. Yan ang malupit dyan, malunggay. Masustansya. Alam ko na kung ano ang ano ko. Takpan na natin. Ano mo gawin mo? Parang kunti ito. Kakaltin tayo. Ayun yung gamit, ayun na. Ha? Ay, pali sa dalan? Ah. Ay, ano daw? Ikaw na lang yung galon. Kanino? Nalabot. Kanino? Dito ka. Hindi mo kaya yan magpalis. Babad mo na. Atin may bumibili ng mineral water. May tinda kasi tayong tubig. Hello po. Ay, ako naman. Po, ano? Sige, mabisa. Opo. Ang lakas ng ulan na naman.
Hindi tayo makapag-uwang. Hindi na, baka umapaw. Hello everyone. Happy holiday po sa inyong lahat. Maganda na ba ito? Asin. Taste test. May asin ba ito? Ano na? Parang namimiss ko na yung ano. Kasi dalawang klase kasi yung ano, yung tinola. Ano? Yung may tinola na kinakalamansian, may tinola na walang kalamansi. Ang namimiss ko yung may kalamansi. Parang ayaw ko. Ayaw mo? Hindi, ako na lang. Ikaw na. Nalagyan ko na lang ng kalamansi yung sabaw na sa akin. Hindi ko trip yung kalamansi. Oo, sarap no? Ikaw na. Sige, lagyan mo na. Kaso ayaw mo, wag na. Sige na, lagyan mo Ano na. ka na lang ano, kalamansi. Lagyan mo na. Ilagyan mo sa... Ilan? Ikaw sa pang marinate mo to sa ano? Hindi, bili na lang ako. Baka lima. Ito. Boy, boy. Sarap. Sarap. Sarap na. Bukas, sabi ni Levi, bukas na lang ng tayo matang. Sili talaga yung wala. Sili talaga. Hmm. Magkano kaya kilo ng sili ngayon? 200. Eh, 400. Ay, mura pa siya. Nung nakaraan, December, ganito na, 1,000 yan eh. 1,000, isang kilo. 7 viewers. Maraming salamat sa inyo. Saka yung magandang vlog ngayon na gawin. Comment po kayo. Habang wala yung ano, wala yung team. Masuggest po. Yung kaya lang natin gawin. Nalagay na natin yung malunggay. Kasi luto na rin yung karne na yan. Ano yun muna yung lato dyan. Kumain na tayo. Kasi malunggay kahit di yung luto ng gaano. Pumapait kasi yan. Pwede nang kumain. Sarap ng ulam. Masustansya. Inula. Yan, luto na. Payin. Magkain po tayo. Ano ma? Kasi na dyan. Mga gagamitin mamaya. Yan, dito tayo. Live. Live pa rin tayo. Parang ngayon mabuksan yung hito. Kain na. Kakain na kayo, tama na. Kaya na. Tama na kayo. May na.
Okay. Kain, kain. Tayo, tara, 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 tara. Kain tayo. Yung isa, ano ko yan? Hindi mo yung sabaw. Tingnan ko ng tinidor. Aka na itong bahaw. Tinidor kutsara. Sarap sana magkamay. Kahit may sabaw yan, gusto ko magkamay. Sinabi ko sarap. Parang kulang na ako sa ano. Ehersisyo. Ako na lang saan ko. Malaki na yung gusto natin. Tara na. Nak, dito na nak. Cellphone mo. Tinidor mo. Wait lang. Maliit lang. Ayun, yung malaki, wala na. Ha? Yung malaki. Na tinidor. Ano gagawin mo dito sa amin? Sabay ako. Binuksan na. Oh. Sarap. Chili talaga. Chili yung wala talaga. Gusto kong maghigop ng mga. Kaya ano mo, iusap mo nga pag makita yung sa plato mo. Ano yun? Mapanghangin ko sa akin. Nak! Nakito na na. Nak! Asan si Bebe? Chili. Andiyan. Ayan na. Tara, tara, tara. Viewers, hello po. Higop tayo ng mainit na sabaw ng tinola. Dito ito. Sarap. Doon ka, tabi ka kay Papa mo doon. Yun na. Dito ka na oh. Mango. Dito ka na oh. Yung apple yan, mamaya yan doon sa ano. Powder yan. Papa mo doon. Tabi ka na kay Papa mo. Apple and bartilla. Dito sa kabila. Sa kabila. Ayan na. Kain na. Kain na. Kain na. Nako, sige doon. Ano gusto mo? Gusto mo ng wings? Ano gusto mo? Ano? Ulam. Ulam ka. No ice cream. Kuya na. Eros na. Mama Kain mia. po tayo. Baka na mo. Yung plato mo na po. Ito, bebe ah. Nako. Baka na. Yung mahirap dito sa bata na to. Kaya minsan tinatamad akong magluto dito eh. Kasi luluto ka. Yung ulam niya lang sabaw. Tapos panay cellphone. May napipindot yung ano. Ay, sorry. Panay yung cellphone.
Kanina pa tinatawag. Nakakatamad, magluto. Ganyan yan. Parang ubos yung sabaw. Mali. Mali. Kain niya. Na. Phil Navarrete. Hello, paring Jason and family. Yung salamat po. San Lourdes Spirit. Merry Christmas po. Mandito ka, mama. Sabi ka na bibig. Kain. Same to you. Merry Christmas and Happy New Year. Same to you po. Merry Christmas din po sa inyo. Oh. Oo, ako. Kumain ka ng gulay, nak. Sobrang na ka ng cellphone. Oh, nice. Father, the Son, Holy Spirit. Nasabi Amen. ko na sa inyo. Bless us, O Lord, in these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Matatagalan ka niyan na kumain, pinipili mo yung gulay. Huwag mong ano yung gulay. Kainin mo na lang. Matatagalan ka niyan. Oh, nice. Hindi ka naman mamamatay niyan na. Ganyan. Kumain ko. Sige ka na. Bili ka nga ng ano. Bumili ka nga ng sili Order. mamaya. Tapos i-ano natin, igis. Chicken, ay ano? Mamma mia. Dito ko ma. Bigit niya ka namin. Dito ako. Sige, dito ako may bumili. Ay, Kain na, kita kain. ako. Mataas ko yung mukha. Kakamala ka. Yung una matapos may reward. Sa inyong dalawa. Joshua. Hala. Happy, happy, happy. Ulang pa na. Ito mo dito, ikaw po. Dito ikaw po. Ano na po? Hmm. Yan, liga. Dito ka po. Anak ng ulam.
Kung may sili na. Wala tayong sili. Namatay din yung sili ko dyan sa likod. Kain tayo. Ano po ulam niyo dyan? Ano na ba? Abang yan. Hmm? Ito ako kuha ka kay Papa mo. Wala naman lang sili. Hindi ka na kung maraming sabaw para matanggal yung sipon. Mamayang gabi nga yung ulam natin puro sabaw na lang. Para tipid. Sabaw lang naman ang kinakain. Mas magkamay. Ganun. Okay. Konti. Konti. Naman. Saka niya lagyan ko konti sa ko. Ano. Busin yung chicken. Ano pa? Ikaw na ako sa anak, ulam. Ulam. Hindi nga na ano, ulam niya eh. Bakit? Ano? Yan ang babawasan niya. Ang dali ko, gusto na magbaon. Nagre-request na sa akin na baon daw siya sa school. Kaya di na sa sinusundo. Ano? Dito nga na, nandito pa ako. Hindi siya nag-uulam. Paano kung hindi na sa school? Ano sa daw kasi hindi ako kakain ng ulam. Bakit na? Yan pa. Hindi pwede ko lang stand sa'yo. Pulo ka lang sa baon. Ayusin. Kailangan nag-uulam ka. Ganyan mo yung katawan mo. Dan. Sabi mo kasi ano, magkain ng nakadami. Nag-uulam ka rin. Sabi mo lang guys, hindi ulam. Masunod ka pa nga. Ulam, may gulay na. Lalo ka pinapayagan mo magbaon-baon. Kaya pag umalis yung asawa ko, hindi talaga ako pwedeng yung umalis din.
Nandito nga kami. Hindi naman maayos. Hindi naman kami makaan talaga. Kaya alis-alis. Kanin pa? Hmm? Hmm? Napasarap kain ko ah. Roy. Ano dito? Kasi. Tulog. Papalubat. Hmm? Mamamatay yung cellphone mo. Lagyan mo na ano? Para bang? Ano nasa? Charger mo? Ayun oh. Hmm? Saan? Hmm. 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 Ayun, 5%. Okay lang. Aking baso. Pati mo si Wawa, happy, ay, Merry Christmas. Hmm. Na, si Wawa. Ayun mawa. Merry Christmas, Mama. Laka ano? Merry Christmas sa ano? Mga nasa Hong Kong. Sa binan ko, Merry Christmas. Ma, Merry Christmas, Ma. Nanonood yun ng ating vlog. Kasi, Mga kasamahan ko dun sa Hong Kong, mga... ito ikaw, batiin mo, Wawa, Merry Christmas. Dito? Oh. Kasi sabay mo. Christmas, Papa. Christmas, Mama. Mama, Mia. Ano? Batiin mo, Wawa, Mama. Merry Christmas. Christmas. Mama, Christmas. Nagtataka, ay baka may magtaka kung bakit may batang maliit dito. Alam nila, isa lang yung anak natin eh. Ano po ito, pamangkin ko. Kapatid ni Kuya. Kapatid ni Kuya. Ay, kapatid ni Kuya, anak ni Kuya. Anak ni Kuya. Eh, 2 years old pa lang po dinala na to dito eh. 2 years, nung pandemic. Oo, nagkasakit kasi siya, inuwi dito. Tapos ako na nag-alaga. Mula hospital, Sumunod tayo naman na. dinala namin sa hospital, 15 days o 18 days kami doon. Tapos, yun, hindi na humiwalay sa akin. It's not your mama. Tita Delia is your mama. Hindi. Mama niya yun. Ay, ma. Ikaw, Ha? ikaw. Iyo ko. 2 years old pa lang siya dinala dito. Ay, nagtutua pa. 5 years old na siya. Magsi-6 na siya sa sa March. Eh, yung kapatid ko nakapag-asawa na. Pag kinukuha yan ng papa niya kasi yung kapatid ko nasa kabilang barangay. Pag kinukuha yan ng papa niya, naiiyak eh. Ayaw humulay sa akin. Ikaw talaga. Ano na lang. Magpapakain mo nga. Masisira na naman to. Siglo. Para yung iba na sa ano, para dun sa alaga natin.
Okay na yun. Bukas na lang tayo nakabibili ng present mo, Apo. Hirap maglalabas na umuulan. Di ba nung nag-ano tayo, lugaw tayo? Di ba, umuulan na nun. Hanggang ngayon po yung ulan na yun. Ano pa bang kayo? Hindi pa nga ako nakagano. Parang sa to, wala ka sa to, Ba? pero Ano dito, mo pa naman ang laro doon sa Angela sa area? Hmm? Ano mo pa na yun sa... Doon nila kayo pala mag-play, Eriga. Ha? Sa Eriga, maglaro. Angela? Huwag na lang. Hindi na ako nakakapunta doon sa Angela. Huwag na lang. Pause. Ano daw? Lalo. Sawit! Ay, mga kali. Ano na kali? Ay! Bayan ako to. Ay! Hindi na lang kukulang mo. Ay! Ano? Ah! Baso, sobrang baso na mo. Eh? Ano siguro? Ah, taon. Sige, baka mag-break. Bilang mo yung isa mo. Kalabwa. Bakal mo naman. Bakal ka naman sa kuha. Bakal ka naman sa isura. Palurasan na. Hindi na kami Tony Santos, idol, sarap naman ng pagkain nyo. Kalingi naman, ipadala mo na sa LBC. Ang kain po. Kinula. Tag-ulan. Merry Christmas po sa inyo dyan. Tony Santos. Merry Baka ano to? Christmas. Ano kaya to ni ano? Ni Idol ano? Jun Santos. Pinsan kapatid. Ma! Taga-Tondo. Ma! Tubig. Lalo. Ah, yung dirty hindi. Ah? Yung dirty hindi. Eli Boy Vlog. Parang din. Lalo. Ano ba yan kung kayo? Kain po. Ano po? Wala mo idol. Eli Boy Vlog. Pawater, mama. Walang pintuan lang. Opo na. 11 viewers. Shout out. Yoni. Dale, dale. Dale. Dame ka. Dale. Pasare. Start. Ay. Na, oh. Ubusin mo. You. Fernandez. Mamaya, ubusin mo. Gilata. Corn beef with kape. Ay, sarap niyan. Harap niyan. Tony Santos. Nasa birthday ng 25. Tumaba na. Anak mo. Sobrang payat. Payat talaga. Inulam niya nga ano. Mas may banana. Inulam niya isabaw. So sweet. Samantala nung pinanganak ko kaya nasasakyan yung asawa ko napakalaki. 4 kilos. Pa-4 na. O 4 kilos. 3.8 yata. Pinanganak to dun sa ano, sa Santa Ana Hospital. Manila. Manila. Kasi doon kami nakatira dati. Nagkira dun sa That's Kami 5, 8, ako nasa Paranaque ko noon, sa trabaho. Nakapunta na ako dyan sa ano? Saan ba yung lugar? Binondo? Di ba lang kung ano, magkano si ano, Kuya Jun Santos, Tondo. Hindi ko lang alam kung magkapatid sila. Mga pinsan. Ang taga-ubos ng ulam.
Ito yung paborito ko sa paa ng manok. Sa Binondo may ano. Yung ano, tumutunog-tunog pag nilayak. Ah, Sa Binondo may mga naging classmates ako dyan. Ano sila? May apelido na. Muntada. Yung babait nila. ano? Parang ang sarap itulog ng Pasko. Yung ulan eh. Sabi ko ayaw magluto eh. Ano lang, ulam lang. Kaya lang tayo ng ano, gabihan. Ano yun? Yung pinsan ko nagtanong kung magluluto daw. Hmm. Kasi po, dito sa amin, pag ano, kami magpipinsan, pag nalaman na magluluto yung isang bahay, hindi nagagayahin yung niluto. Kasi, ano, diba pa, Pasko, hahatiran ka nila. Halimbawa, ako hindi ako luluto ng spaghetti. Sila, ay sinabi ko pansit ang lulutuin ko sila, hindi nila papansit spaghetti ang lulutuin nila. Tapos pagdadala dito, ako pagdadala dito. Yung dala na kasi ko, yung isang taon nga, daming gastos ko nun. Tapos yung iba nasira lang. Mag-aalo ko na kakain, meron din kami ganyan. Huwag na. Ang pag ano, pagdating ng sunod na taon, nga, gusto yung pera. Bakit wala upload utol, bihira lang. Baka nag-ano rin ng vlog, naghahanap kasi ako nga po. Kaya nilalive ko na lang kasi wala akong maisip na vlog na yun. Tapos maulan. Tapos nagpahilot pa ako kagabi. Sabi ko live na lang. At least may update tayo kung anong ginagawa. Habang wala yung team. Ano lang. Butang hatura. Alin? Ano? Sige. Marinate na yun yung paparito. Marinate mo lang ng yung kalamansi nila, mama. Bibili yung mama na. Pag wala na yung ulan. Bugso-bugso yung ulan. Madaming kalamansi pa dun. Kalamansi asin lang yung marinate yun. May ano po tayo, may arriba. Mamaya gabi pa lang na kami. Marinate lang, lagay mo na sa ref. Tapos, i-ano na lang. Kasi, Balak ko nga ng mag-ano eh. Patatin. Patatin. meron ba ganun May tayo? pata tayo dyan, yung tira nung pista na pareneto dyan sa lift. Yun na lang So, pala. sa bagong taon na lang siguro na. Patatin natin. Parang maano Kasi, na yan. para di rin masayang. Sobrang dami ng handa. Madami ganyan sa Green Vlogs. Hello po, Merry Christmas. In advance Happy New Year. Kain po. Vlog din siya? Nagpa-vlog din? Subscribe. Hello. Subscribe mo na? Ano ba? Ha? Hello. Hello po. Salamat po. Bagong dikit sa'yo. Paano ba mag
Hindi kita madyakitan eh. Jakitan sana kita. Hindi, ba't wala? Ba't ayaw na jakitan? Ba't ganun? Ayaw mo daw kita. Yun, maraming salamat po. Yan, tuloy lang yung live natin. Kain-kain, kwentuhan. Sarap magpapak. Yung manok, malasa. Ang ulan talaga. Parang sa cellphone na agad yung dalawa. Pagkas tayo, kumain na, ano natin ngayon. Hindi pa ako tapos. Dagat pa yata. Dagat? Umuulan mo dagat? Ano yun? Charge mo nga yung microphone ma. Kanta-kanta tayo. Huwag na muna na maglaba. Katapat maglaba. Yung nilaban ko kagabi, di matuyo-tuyo. Babaho lang yan. Yan i-down eh. Babaho lang. Kaya pagod. 12 viewers sa loob po. Dito lang muna tayo sa loob. Imarinig mo yung ano? Yung mag-chicken. Pakisolo na lang. Kasi nagawin mo harit. Pag-leader. Mo na lang, ako na lang. Ng paminta. Paminta, yung pamintang white, asan yun? Ng paminta. Paminta. Pero kasama pati po to. Kalamansi asin. Eh yung balat ng kalamansi. Kusilin mo sa tubig. Tapos lagyan mo ng tubig siya para yan ka siyempre mga magjo-juice lang. Basta tubig. Tamang asin lang ha. Ulan na naman. Tapos asin, madami. Ano handa ngayong Pasko? Ano lang po siguro? Madami yan. Bukasan mo. Luluto lang kami ng ulam. Gabihan lang. Yun lang. Yung pritong manok. Lakas po kasi ng ulan.
Kaya nga po nahinto yung ano. Sana didiretso ko yung pagkain ko dun sa mga galing na nagsimba, mga naglalakad. Kaso, hindi ko na tinuloy. Kasi kunti lang yung mga naglalakad. Kasi gawa nga ng ulan. Sana kasang araw lang tayo, yung nagpasupas ako. Unang simbang gabi. Yun lang yung Unang simbang gabi lang. Sana yun, yung plano ko nun ay gabi-gabi. Kaso yung ulan talaga. Sayang pag di maubos, sayang nung gastos. Tapos, next. Lagyan ng tubig. Oh, akin natin ako nga. Kaya hindi na. Yung tubig. Pa-juicy. Isabay mo yung ano, yung kalamansi. Lakas na ulan eh. Pakita natin yung ulan. Dala ba? Putik-putik na nga dito sa board. Kaya ako yung bibili ng, ay yung ano, nakapaali pa lang, hindi makapagpili ng. Ay, ibang palay nilagay. Yan, wala namang, walang init. Kaya yung ano, yung namin ngayon may palay. Kasi, ay din ito. Wala signal ah. Maglalag. Napakita ko sa inyo yung ulan dito sa labas. Yung pababa. Ayan yung ulan. Ano ito, sakit ng likod ko. Grabe yung ulan. Ang putik-putik na dito sa gilid namin. Grabe yung ulan. Ay. Sakit ng ano ko ah. Ang cellphone mo, kaya nga. Ay. Sarap sa ano, ano? Kita ba ako? Dito, ibaba mo na. Saan ba? Kita. Buti na kayo ito. Laban natin. Dito na lang ibaba. Yung mga mahal. Hanggang ko lang lang. Para kita yung ulan. Kung wala lang ulan sana, ganda ng ano. Ganda ng mag-camping. Para magamit natin yung pang-camping. Hindi ko na nagagamit ko ah. Yung tin. Yung tin. Likot naman yung camera. Ang likot ng camera natin, no? Lagay mo na ito sa rep. Hindi ko na nagagamit to. Yan na. Kita ba? Marinate na natin ang ating fried chicken. Hindi ko na nagagamit yung ating
Tin. Ito upuan. Sarap mag-camping kasi maulan. Well, isang beses lang ito nagamit. Tapos ng Crystal. Gamit ito dun sa balatan. Marunong ka tsokolate. Ha? At ayan, yung tripod natin nabigay ni Kuya. Buhay pa rin. O kasi maingat ako sa gamit. Oh. Nung nag-GoPro na ako, nung nagkaroon na ako ng GoPro, dito ko nagsimula sa tripod na ito eh. Niligpit ko talaga. Hindi ko, kumbaga, porket may GoPro na, ay kung saan-saan na lang nailalagay. Ako nakaligpit to, mga nakaligpit. May mga amag-amag pa nga oh. Ganda pa nito. Wala pang kabangas-bangas yan. Mix Channel TV, ano ganap? Ano lang po, pintuhan. Tapos mamaya magluluto tayo. Tapos kakatapos lang kumain. Why? Why, Ma? Ito pa yung ano natin, tripod na binigay ni Kuya. Masayong Bagong-bago pa yan. Why? Ha? Ayun, tama bawal. Bago pa. Why? Hindi ako. Siyempre kung saan tayo nagsimula ay kailangan nating itago mga gamit na pinagmulan natin. Ha? Pwede. Saan magkapin tayo sa amin? Papatong lang naman yung GoPro dito eh. Bago pa. May maganda akong spot na pwede kumain. Ganda pa niyan mga par. Parang wala ako. Naalagaan ko talaga yung mga gamit ko. Rock! Ayaw kong palit. Lipit ulit. 12 viewers, hello. Gawin na nila. Thank you. Thank you. Mao. Pwede na lang tayo ng ano. Kailan kaya itong magagamit? Abangan. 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 Sana masuportahan nila kung ano yung gagawin. Ibala ko mag-vlog ano eh, mga camping-camping. Abangan nyo na lang. At sana masuportahan nila. Ready. May upuan. May tin. Ano pala? Sabi mo sa kanila kahapon. Ano ko sabi? Naririnig ka naman doon eh. Ba't Na sabi ano, pa? na sana supportahan ka nila kahit ano. Yung channel mo? O channel ko. Gumawa ka lang kasi ng channel. Puro ano lang lang. Ang content ko niya, puro ano. Kung kasubukan natin kasi baka ang minat-ngat na ito ng daga. Puro ano. Ang content ko niya, puro tindahan. Saka ano. Sa Puro paglilinis. Ay, hindi paglilinis. Makalat eh. bibilis. Hirap Parang naman maglinis. niniwala. Lilinis ah. Hirap maglinis kung may mga makulit. Umuay, sabay. Ano yung ano natin? Para mag-video tayo. Ano yung speaker? Nak, parang ano yung speaker nak? Copyright ka. Okay lang na. Kailan uli camping nyo? Parang Jason. Abangan. May bibili ba? Wala. Abangan na lang po kung kailan. Inaano ko lang yung mga gamit. Kaya ang ano lang natin, ano, sana kung masingitan yung vlog mo, di ba, pabahay, di ba, yung pinaka-content mo. Content. Sana kung may masingit man siyang ano, banding na sana kung sa kung siya magbibigay.
Abangan. Sarap sana mag-ano, punta Almar. Uwas. Abang-abang. May ano tayo dito, may microphone. Hindi charge. May video kaya tayo. Testing. Nagpera mo ko ng ano? Asan yung cellphone na? Yung isang cellphone mo? Lobat, asan na? Yung white. Yung ginagamit mo kanina saan na? Lobat yan? Okay nga, tingnan ko nga. Ito lobat din siguro to. Lobat yung na-charge eh. Bluetooth mode. Nadarama ko na. Kaso ano eh, pausak ko eh. Baka bandang lapis. Mataas yun. Hindi ko siguro kaya kasi pausak. Ito naka-on, lubat talaga. Patawarin mo ako sa lahat ng sa'yo. Mga lubat yung mic. Charge mo na, pwede yan. Charge habang. Mag-concept na lang tayo. Paano siya talaga ng pansit? Mababot yan. Kasi abot yata to eh. Charger? Charger. Yun. No. Lolo. Yung wire. Wire. Yung saksak yan. Yan. Yes. Eh, power bank na isa ma. Hindi mo na-charge ata. Yung black. I-ano pala natin yung ano, baka malunod. Check. Hello. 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 Testing. Testing. Ubo. Ano ba lang ito? Password. Pinakita mo talaga yung sira ng cellphone. Check. Hello. Sound check. Hello. Mababasa mo pa ba yan? Sira na yan, yung screen. Ha? Mababasa yan. Oo. Bakit ano yung screen? Charge mo yung ano, malalobat din eh. Yung. Speaker. Hello. Sound check. Check. Testing lang to. Pause kasi tayo. Gawa ng ubo. Kantahan. Testing. Yo. Check.
ng panahon. Di nakikita ang mga puso. Kay bilis ng mga oras, kay bilis ng panahon. Parang dati tayo pa, wala na ngayon. Kung alam mo na mahal pa kita, kaso di na pwede dahil meron ka ng iba. Kung alam mo, gusto kitang balikan, kaso may mahal ka na at di na ako ang iyong mundo. Check, check. Love you, viewers. Ang sakit naman makita na sa iba ka na sumasaya. Oh, binugo nyo lang yung dating pinapangarap lang natin noon. Kay bilis ng mga oras, kay bilis ng panahon. Parang dati tayo pa, wala na ngayon. Kung alam mo lang na mahal pa kita, kaso di na pwede dahil meron ka ng iba. Kung alam mo lang gusto kitang balikan, kaso may mahal ka na at di na ako ang iyong mundo. Kung may babalik ko lamang ang oras na nasayang ng kahapon, di na sana humantong sa panahon, huli na ang lahat para sa ating pausa. Kung alam mo lang naman pag-iaan, kaso di na pwede dahil meron ka ng iba. Bigyan. Paus talaga. Tubig-tubig. Ano kanta mo na gusto mo? May nagre-request na ko. Ano yan? Dali na. Traitor. Dali. Ako na mag-ano. Kanta ka raw, oh. Si baby, oh. Diyan ka na lang, nak. Huwag na lang magpakita. Dito ka, oh. Hili. Hindi ka mahiya, diyan ka lang kakanta. Lobat pa din yung cellphone, lobat. Paus talaga kakaubo kasi. Nine. 9 viewers, hello po. Ano nga? Ayaw naman kumanta ng baby. Nako. Libre maani. Ikaw nga dito. Ano ba? Dito. Diyan ka na lang, hindi ka na Ay, iiyak.
Wag na. Ayaw ko rin. Pag ikaw rin nagyaya sa akin na ano, wag na rin. Di tayo lalabas. Hindi na kita papalurin. Hindi na pagkanta ka. Hindi, ayaw ko na rin. Wag na, wag na. Wag na. Wala lang, wait lang. Wait lang, wait lang. Ikaw na lang. Wait lang. Ako lang galit ng akin. Mas mataas na ako eh. Mataas na lang. Inaayos ko ang iyong Ay! isipan. Ay! Ngunit hindi ka nakikinig sa bagay ay aking bibig. Wala kang ilapit. Sis ko ba sasabihin ba ang kwenta nakaraan? Iyong pinipili. Ikaw lang ang nais kong makasama. Wala na akong gusto pang balikan. Kahit ako'y papiliin, ikaw ay umasa. Gusto ko makapiling. Lagi na lang tayong nagkakawa. Kahit di dapat pag-awayan. Humingig ka, lumuluha, ako'y nasasaktan. Huwag nakikita ang ganyan. Sige na, tahan na, dahil mahal na mahal kita. Ikaw lang kasi maniwala ka. Ikaw lang ang nais kong makasama. Wala na akong gusto pang balikan. Kahit ako'y papiliin, ikaw ay umasa. Gusto kong makapiling. Pero bakit ganyan? Tayo ay napaglalaruan. Siguro lang sadyang ganyan. Bakos may nagulip kang premyo. 6 viewers long. Ano nga yung mga ibagatin ko? Silent Sanctuary? Mas mataas ito eh. Check me. Ikaw lang ang nais kong makasama. Wala na akong gusto pang balikan. Kahit ako'y papiliin, ikaw ay umasa. Gusto kong makapiling.
Ayos ah. Taas yung pinakantang sa akin. Mama, Ano? Children of Cry. Title ba nun? Children. Wait lang, Children of Cry. Children of Cry. ay mama ko. When the children cry. Tingnan natin kung kaya. Pag di kaya, bakit? Yung signal. Ganda na lang. Check this. My viewers, hello. Little child, tired eyes. How can I explain the feeling you inside? 'Cause you were born into this little world. Well, man is killing me, and no one knows me. But what we've become, just look what we have done. And all the wind is strong, you must forget. When the children cry, let the new wind shine. 'Cause when the children sing, let the new world begin. Little time, you must shine away to a better day for all the young. 'Cause you were born I want to see that we all can live with love and peace. No more president, and on the way we are. One united
Ganda lang yung kanta na yun. Ang ganda. What have we become? Just look what we have done. All that we destroyed, you must try again. No more president, and all the world we are. One united world under God. Where God's will be right, who's with us will be, just when I tell me, say, that you won't be there. Taas. Kuwarap, suki yun. Bakit taon na sa pangkasuki. Red Aguilar. Ano yan? Ayan na. Pasko. Pasko. Dami-dami. Pasko ang damdamin. May request. Ito ko kayo na. Requested song ba? Ah, Sa sorry. ating kasama. Song requested. Naririnig ko lang kayo sa'yo. Silakan mo kayo. Pasko. Pasko. Dami-dami. Pasko. Pasko ang damdamin. Pasko. Dami-dami. Pasko ang damdamin. Pasko ang damdamin. Pasko naman. Yun, shoutout sa mga OFW. Check it. At unang lahat, itong mga pag-ibig sa lupang sinilangan ako'y muling magbabalik. Bukit tagal din naman ang ating pagkalayo. Sa kagustuhan kong sa hirap buhay na ako. Maraming araw at gabi ang aking binuno. Mga mahal ko ang nagpalakas ng aking loob. Hindi ko napansin ang takbo ng mga oras. Ngayon nga ako'y pabalik na sa Pilipinas. Pag-alis ng pag-alis ko, yung dibdib. Habang ang hirap lalo'y palapit ng palapit. Sa bayan kong may tagal, hindi ko nasilip. Ngayon ay hindi ko na kung mamamasig. Kung pinili ko mababae mo kung sinasabihan. Kung sabi ng stewardess, tumibang upuan. Lalaban na ang eroplano sa aking ilang bayan. Nawala na ang signal. Three viewers. Ang siyang nadama, wala mapagsilang. Pasko ng damdamin. Mawala yung ating signal.
nagpalakas ng aking loob. Hindi ko napansin ang pagkina mga oras. Ngayon nga ako'y pabalik na sa Pilipinas. Patulis na Cell battery is charged. lubat. Babalik pa siya sa mama. May viewers na po. Ginamin Alcantara. Alcantara, Minalin, Garcia. Hello po, salamat. Thank you for watching. Bukuan na napanahirap sa ating ilang bayan. Ang siyang nadarama, wala nang mapagsinlan. Pasko, damdamin. Pasko, damdamin. Damdamin. Pasko, damdamin. Pasko, damdamin. Oh, Pasko. Mamaya sunod. My viewers, slow. Check. Reviewers. Pasko ka naman, ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako makikita sa'yo? Bakit ba naman kailangan lumisan ka? Ang tanging hangat ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap pa, umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Ano sa mga yun? Bitara natin. Yan lang. Sula naman, ngunit wala ka pa. Hanggang ilan kaya ako ay sa'yo? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang aming hangat ko na ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Pag-ibig mo at makasama ka sa araw ng Pasko. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Nahanap-hanap pag-ibig mo
Kahit wala ka na nangangarap pa, umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw na Pasko. Pasko ano man, sana'y malaman mo. Pasko na, sinta ko. Yun lang. Asan yung mga ibang ano ma? Ball charger. Wala ka. Lakas talaga ng ulan. Hindi tuloy nakapaglaba. Wala naman yung plano natin sa laba. Thank you, lady, lady. Da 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 da. Da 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 da. Da da da. Wow. Yo, what's up, madlang people? Ano siguro? Pagdireta. Pagdirita. Pagdireta, pagdilar, pagsal, pagsabi. Ma, wala na pala itong signal, no? Ah, bilis. Ilang, yung 5 pesos lang yun? Ilang yung 5 pesos? Ay, Hmm? 2 hours. May 2 hours na pala. Ano nga muna, ma?
Ma. Ma. Oh. Ah, Baba! Ito pala, may ano pa. May oras. Ang isang cellphone. Pagkulit tayo. Ay ka. Nagagamit mo na. Yo. Paano sabi mo na walang time to? Tapos Tilo, oh, shoutout kay Tilo. Tilo, saan ka Tilo? Diyan ka sa bato. Puntahan kita Tilo. Ano Tilo? Puntahan kita Tilo. Gala tayo. Kailan mo gusto? Ano gusto mo? Gusto mong ano? Manginasal? Manginasal o Jollibee? Ano Tilo? Sagot. Yung pala si Tilo sa bato ah. Kala ko nagbakasyon ka. Kailan mo gusto Tilo? Sure. Manginasal na lang na natin Tilo. Naulan kasi Tilo eh. Bukas siguro. Naulan eh. Hanap kita. Oh, tatampo. Isa ako. Musika. Ano ang gusto? Alam, sinta, paan, mataas. Working time. Kikita
Nalubat yung ano, microphone. Nalubat yung mic. Tilo, tilo. Maulan kasi, nandiyan pala si Tilo. Gala sana kami ni Tilo eh. Ano daw pwedeng mabasa Tilo? Mahilot ako paggabi. Yan, pupuntahan kita dyan pag ano. Ready ka lang. Gala tayo. Mang inasal. Mapapala ako na si Tilo sa kainan ah. Kumusta ang biyahe? Nagluto ka ba ng Bicol Express? Tapos talaga ng ulan. Lipit, lipit. Walang sa natin kung magagamit ulit. Ano na to? Camping.
3 viewers, hello po. Maulan, at dahil tindahan. Lakas kasi ng ulan, gusto ko sana pumunta ng bato. Baka magkakabalag-vlog tayo. Kasi di ako pwedeng bumasa. Ano kaya pwede ngayong gawin? At ayun maraming salamat pala sa Christmas ni Kuya Jojo sa akin. Yung binigay ni Kula nung nakaraan. Maraming salamat Kuya Jojo. Yun, gagamitin ko na yun sa pampasitiskan dun sa asawa ko. Itinago ko na. Naka-separate na yun. Kasi sa January 23, babalik yung asawa ko dun sa Maynila. Dapat, may dala na siyang CT scan. Di ba alam kung magkano yung CT scan na yun? Kasi yung dati nung nung na-accidente ko na nakumatos ako, sabi nila mama ay yung binayaran ng 5K yata yun. Sabay, yung sabi, depende naman daw sa kung ano yung sakit. Depende daw yun. Kasi sa asawa ko sa tinga lang naman. Baka mababa. Hindi ko alam. Hindi ko nga mag-impra na kami habang walang pasok eh. Maghanap na kami sa medyo mura-mura. Tapos, yun. Mayroon na pampalit scan yung 5K. Yung agilap na natin yung pasaya na naman yung papalit din sa PGH. Kaya nga yung napag-anuan ko na ngayong Pasko ay di na muna ako yung masyadong pastos. Maganda ng marami kasi meron tayong pinaglalaanan na gastusan. Kasi simula pa lang yung sa pag-opera pa sa kanya. Siyempre sa pag-opera niya, dapat nandun ako kasi magbabantay. Kasama namin yung anak namin. Kasi wala sa kanyang mag-asikaso. Ngayon kung baka operahan siya, sabi niya baka bakasyon niya. Grabe. Kaya yun, ginagawa ko yun, ipon-ipon, kunting tipid. Tiwala lang. Yun, napakalaking tulungan nung binibigay nila nung nila Kuya Jojo.
ni Miss NYC dun sa kanyang panghuminila yung asawa ko. Masahe. Doon tayo sa ano? Yung asawa ko eh. Doon tayo sa tindahan. Ay. Tindahan tayo. Dararama. Dito kami tindahan. Lagay mo. Dito ba na? Luyan. Dahil tali nagbabang bakasyonista. Ay, tali. Dahil nagbababa ko pala. Siya man. Ito na ako sa banda po, pisali at kuhan. Pinuhin ko talaga ito sa ito na makaliyorte. Ay, sakit pa yun. Ano mo na? Joy. Ay. Ah. Yo. Bantay tayo dito sa ano. Nakaya lang ang tiyan ko. Dito na nagagamit yung gawin po tayo, comment. Ay, Ted! Merry Christmas! Mga nagkagaling, nagbabakasyon! Ang babakasyon, nagkagaling ka! Asa na ba yung ano natin dito? Kampi. Hindi ko na ito nag-aagamit.
sumayaw sa mo. Ay! No. Ah! Inat-inat na ng daga pala to. Yung gamit kong ano, dambil. Hindi yung nagagamit. Yung mga guma. January na gagawin ko ito. My viewers, ano? Try natin to. Na ano, di ko na... Buti ni pag kinakalawang.
5 viewers, low po. Itry natin kung ano. Hindi ka na gagamit. Isang taon na tayo hindi nakapag-bubuhat nito kasi isang taon na tayo nagpa-vlog. Kaya yung channel natin, laki na. Malaki na yung channel. Marami na ganyan. Tapos namin sa labas. Tingnan natin. Kaya ito kung kaya pa. Oo, tapos. Pero pinakan ko kang sunatokran man, natokran ito naman agad. Sinaka-absorb, Practice. Anong practice? Sumakit mo. Parang sa ano, gusto kong maging barbell, eh dinodok ko. Sinasalpak. nabunot ko sa mga labor. Wala mo tang kung halika ng computer ang meron na sa phone. Bakit mo na nga ni malay mo man. Kalipat ka di malay mo na bunot mo sumaran mo. Bakit ka sa TV pa nga ni? Bakit mo na nga? Kalimutan naman natin na maging ano, maging barbell. Dito, dumbbell. Nakistra ka naman
Sabi ko, kung naanak ko, sabi ko, CCTV, kaya minister na ako. Yuna, nandito ko Yuna. Bakit siya umiyak? Gawin naman natin Bakit siya umiyak? dambi. Yuna, nandito ako Yuna. May na. May na bibigay. Sarado mo na yan. Pinagbaktos ko namin parang nakauwi. Iyak. Yan ko na sa Ako sabi mo nga parang outbreak. Yatas mo, nasunod ko kanina maganda na ako sa pisa. Ang kasi ko ang nagbahan, siya, di ba ang palat para madulan niya, naisip ko na niya. Yunali ka na. Ako nga sa extra sa kanuwan. Yan. Minarangan din ako. Oo, pagkawag ko na rin ako. Ano mga nagiging mga anak ko? Sinaligan yung kanak, sabi. Ako na nag-i-istorya, nakanak ko rin ng tao. Parang ito naman bigla. Kailangan niya, sarap-rapo na sila. Kasi nga, ito niya. Laki man tigminaran niya. Parang raw nga siya. Ito, tapos ako ramat. Ako rin raman. Pinag-i-istorya mo nga niya. Alam mo natin, i-istorya ka na. Wala ka na. Ito, nilak mo pa. Nilak mo pa. Sabi na laruan mo. Mga sabi niya lang. Bawal piti ko pupunta na. Ay, nilak ko. Ha? Nilak ko. Hindi ako mag-iusap naman. Kasama yung kalikuran. Ito na lang sa Itong na. Nananagay ko ako sa doon. Kabilang na kaya si Mama. Hindi niya maglako. Si Raman. Pinagbabo na nga, hindi ko na nagagamit. Adi goma. Ay sabi ko ito na. Bakan. Lutong sa uno sa. Ako di naligid ka na ako Hirap naman ka. Ako nang gawa. Yang mo nga nga, nisutin na ubaga. Natutok suso, wala nang magatok. Tapos, sabi na,
Testing. Parang ano niya, parang tumagas pa ano lang. Tapos parang magas pa nga sa mailog ng permit. Kaya ka pang tula. Basta security, sa nakababakan. Hindi mo dahil sisili. Ano ba na, iba ako nagluto, kaya ako mag-order-order ko, mga napag-order na Ako dalawa na, mayroon si Kung kumukuyaw sa ang ano, marami ang mga di magkinagawa. dati. Ano ang parcel ko? Ay, dapat sa practice. Napag-tripan sila ng kakawin ko. Kahit ano sa practice sa nada, sa practice. Ang practice ka na kung apelido. Pero kalimitan kang doon sa Ito ko nagkura, taas ka na sa mahulog, sa nasilis. Dako ka naman. Wala sa practice. dapat nakakuha Ay! Ay, bababa. Ayun, hindi na motor. Oh, pinakapuro pa eh. Naku, amma.
bagay lang talaga. Siya, pagmura ka dito sa amin, oh. Ay. Bigat. Dati, mali-mali lang ito sa akin. Hindi ko nagagamit. Malayat na. Buti, nagkaroon tayo ng ano ngayon, time para tingnan. At yung guma niya, yung hawakan niya dito. Yung dito ay ano na, sira na. Pinagngat-ngat yung guma. Pero ang ganda nito kasi, ano, hindi siya kinakalawang. Ganda nito, regalo lang to sa akin. Kaya iniingatan. Regalo lang to sa akin. Pag binili nito, napakamahal nito. Libangan ko to nung ano, nung pandemic. Bakit di ko bibiglain? Sinubukan ko lang naman para ano kasi nagpahilot tayo, di tayo pwedeng magbigla. Talinay ko lang to. Siguro mga susunod na araw, bang walang trabaho. Tapos jogging-jogging tayo dyan. Kasi lumalaki na yung tiyan. Wala na. Wala na yung katawan natin. Katawan natin at kikita. Bigat niya ito. Yung isang ano to, 2.5. 2.5. Dalawang 2.5. Bali apat kasi kabilaan. For viewers, hello po. Pag binigla ko, sabi ko katawan ko. Hindi pa naman tayo pwede maligo. Kasi nagpahilot mo. Bigat nito. May isa pa ako nitong kulay itim eh. Ang dinala siguro ni Bayong.
Kasi libangan ko to pag nagbabantay dito sa tindahan, bawal lang bumibili. Nung hindi pa nagbablog, kung walang bumibili, ay nagbubuhat-buhat ako dito. Nung hindi pa tayo nagbablog. Yung nga nagbablog, nabisi na. Pag uwi galing sa trabaho, edit na, cellphone, edit. Kaya walang time sa pagbubuhat. Good viewers. Yan, baklasin ulit natin para ibalik lagayan. Bigat yan. Ulisan ko muna itong lagayan. Ito yung lagayan niya. Lagayan niya. Your thickness, 20 kg. Nasa 20 pala, 20 kilos na to eh. 20 kilos lahat. Bakit ito yun? 20 kilos.
Nalikpit na natin. At yan, pinda tayo. Yung mga gagawin pa. Mamaya na lang tayo ulit magdalas. At buti, nagkaroon tayo ng time na tingnan ko. Kaya pala, nakapasok yung daga eh. Tingnan ito, 20 kilos. Ligpit. Yun, yun ba? Babay. Babay na, babay na. Grabe yung ulan dito.